nandito na tayo guys. Kasama ko si Omel, ayan, si Chano, ayan. Ano yung mukbang boys, ayan. So, andito na ulit kami guys. Ayan, dito kami sa Matandang Siruma. Kung magtataka kayo kung bakit matanda, ay matanda kasi, matanda na talaga to guys. Kasi nga, ito yung pinaka unang bayan namin dito sa Siruma, Kamsur. Ang nangyari, parang sobrang nalalayuan ata yung mga tao sa pinakabayan namin kasi isla siya, nilipat po doon. Kaya meron na dong Batang Siruma. Ay hindi, Siruma na lang siya guys. Ayan, poblasyon Siruma, Kamsur. So ito, parang naging barangay na lang namin. Pero sobrang ganda guys. Nakita niyo naman yung buhangin, dagat, napakalinaw. Tapos sa part na yun, doon sa part na yun, doon kami nakatira guys, yung Bubaan Siruma, Kamsur. Doon sa kabila. And doon sa part na yun, yung isa din sa pinakasikat, yung Butawan Island na gustong gusto ko ding mapuntahan. So, sana soon mapuntahan natin. So, tara! Explore na natin ang Matandang Siruma. Guys, makain na si ate. Sige po. Ayan, may baby oh. Kain na. Ano ulam niyo po? Ayan oh. Ito po, oh. Kinuno. Kinuno kan bugayang tapos talangka. Tapos nag-iihaw pa sila. Hindi masarap yung luto. Sige po. Kain pa, hirapan yung ano. Kain na kayo. Ano ni? Bagaong. Hindi naman ano, ang layo. Oy, kakana ka mo ano? Sige po. Kain na, doy. Sige po. Kuha na lang ka mo doon. Sige po. Ha? Arano ta souvenir. Kain na. Kain na ka mo. Ayan oh, kuya oh. Yap. Yan. Ano yung alimango? Alibasag. Pang nakain ng mga person. Ayan guys. Hi guys. Ayan. Pan. Boss. Ulam namin. Limasag. Na ginataan. Tapos lang namin kumain, so mag-ikot-ikot muna kami dito sa Matandang Siruma. Iniwan namin yung mga kasama namin. So ikot-ikot muna kami dito. Kasi hirap sayangin yung mga moment na ganito. Hirap sayangin yung mga moment na ganito na naglilibaw yung sarili, nakakalimot sa mga problema, yung araw-araw nating iniisip. So pag nandito tayo sa lugar, kailangan natin takasan yung mga problema ngayon. Kasi di ba, hindi pwedeng lagi na lang natin iisipin yung problema. Kailangan isipin naman natin na mapanatag yung ating mga sarili. Di ba guys? Hala guys, ang dami ko nakikita seaweed. Saan? Gula po. Grabe guys, so. Sa daming daming kulapo. Ayan, kulapo tawag sa amin yan. Para siyang halamang dagat na pagka nasosobrahan ng alon, nadadala siya sa gilid ng pangpang. Ririnig mo lang dito yung ingay ng alon. Ayan, di ba guys, so, sa malayuan. Yun ang maririnig mo yung ingay ng alon. Grabe. Sobrang grabe. Di ba sa Nueva Ecija? Puro palayan doon. Pero nakakita ka naman ng mga kito doon. Sa Pangasinan. Pangasinan. Malapit na ba kayo doon? Malapit na. Ayan guys, so, sobrang grabe. Sarap tumira dito, promise.
Kakatapos lang magpalipad ng drone. Sisilong muna ng konti para hindi masyado masira ang skin Pero niya. ang ganda ng spot na yan guys. Ayan, tingnan nyo. Check. Sobrang ganda ng spot. May maliit na. Palis na kami guys. So thank you for watching guys. Sana nag-enjoy po kayo. See you sa next vlog po. Salamat po.